magandang hapon po mga kaparmas at kabundok. So ngayon po ang pag-usapan po natin sa ating channel ngayon kung ano ang nangyari sa aming abaka mula noong dinaanan ng sakit na ugpong, no? Oh no! Yung ugpong na sakit, yun ang pinakamasaklap na dumaan dito sa aming abakahan. Grabe, mahigit 20 years na ang dumaan at muntik na naubos yung abaka namin, no? So mayroon man kaming naiwan dito na mga abaka, so mga bagong tanim na namin ito, no? So ngayon ipapakita ko sa inyo yung naiwan. At ipapakita ko sa inyo, baka kabisado nyo yung sakit na ugpong or alcoheres. Mayroon ding alcoheres na pangalawang sakit. Pero itong alcoheres ay matagal na ito. Mula pa noon, maliit pa ako, nandito nito. Hindi naman maubos yung abaka sa alcoheres kasi hindi naman malakas siya. Pero hindi siya mawala, nandyan siya pa rin hanggang ngayon. Yung ugpong, medyo nawala kasi wala naman rin abaka. So magtanim kami, mayroon pa ring ugpong na dadapo, no? Pag magtanim kami. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung dalawang sakit na umatake dito sa amin. Okay, tara na mga kaparmers. Tingnan natin, no? So ngayon yung puno na inatake ng ugpong, makita natin. So una mga kaparmas at kabundok, ang ipakita ko sa inyo yung sakit ng alcoheres muna. So ito malapit sa akin, no? Tingnan nyo mga kaparmas, ito yung puno ng may sakit na alcoheres. Yan. So yung sakir niya ay mataba naman, no? Pansin niyo mga kaparmes, mataba yung sakir niya. Pero yung ina niya, yan, no? May sakit na. Malapit na mamatay. Tingnan niyo hanggang doon sa dulo nung may mga dahon siya, no? Kita nyo, klaro nyo mga kaparmas. Oh. Ayan. Klaro, no? Ito, yan, matay na, no? Pero yung puno niya mayroon pa rin siyang sakir, so hindi siya gaano matindi nga sakit, no? Yan. Oh. So yan, isa yan. Okay, so puntahan natin yung iba pa. So ito mga kaparmers, yung isa na mayroong alcoheres. Oh, yung sakit niya mga matataba naman. Napansin nyo mayroong patay, no? Mayroong namatay, yung ina niya namatay na, at saka yung isang malaki na to mayroon na yung sakit na alcoheres, no? Hindi na
parang nanghina na yung tubo niya. So malapit na siya mamatay din. Yung puno niya, nilinisan ko yung puno niya. Ayan, yung puno niya. So mayroon naman mga sakir, pero yung kuwan niya hindi tatanda, namamatay. So isa itong matake na sakit dito sa aming abakahan na mga kaparmis at kabundok. Ayan. So, pansin nyo. Okay. Ayan. So ang nangyari nung kasagsagan ng sakit na to ay yung malakas talaga na sakit, yung ugpong. So ang ginawa namin ay halos naman lahat na nasunog yung abaka namin. Andito mga kaparmes, dati talaga wala kang makita halos na kahoy, abaka talaga ito. Ang daming abaka talaga. Yun ang mga produkto namin dito na kabubuhayan namin. Nakapag-aral kami dahil sa abaka. At mayroon namang nakapagtapos, mayroon ding hindi. Yung hindi talaga gusto na magtapos, hindi nakapagtapos. Abaka. So ang nangyari, tinaniman namin ng nyug. Kasi hirap na, ginugutom na yung mga farmers ng abaka kasi wala nang abaka, no? Ayan, no? So ito na ngayon, may abaka, madalang lang yung abaka at lagyan namin ng niyog. Ayun ang nangyari. Dapat ito dati talagang wala kang halos kahoy, wala kang makita mga kaparmes at kabundok. Abaka talaga ito. So mamaya mag-ikot pa tayo, pakita ko sa iba yung ibang mayroon talagang malagubat na o semi-pares na yung area na dati talaga solid na abaka. So ngayon tingnan nyo, bihira na lang yung abaka, madalang na lang, no? Ayan. So ngayon pero hindi kami nagsurrender mga kaparmes sa kabundok. Talagang tanim ng tanim kami. So ipakita ko rin sa inyo yung bagong tanim doon na una pang hinarbisan. So maganda tingnan, pero matagal na yung 5 taon, mayroon na namang dadapo na sakit. Yung kahit yung ugpong na sakit na wala na, sus, babalik na naman yun. Pero hindi naman katulad nung una, kalakasan ng ugpong na talagang maubos lahat, mayroon namang naiwan. So medyo maganda na ngayon. So ito na naman mga kaparmes, isang puno na mayroong alcoheres, no? So ito medyo matindi ito mga kaparmes na alcoheres, kasi yung sakir niya ay namamatay. Makita nyo mga kaparmes, budok. Yan ang puno niya. Saka yan, wala na, patay na, so yung ina niya, yan, wala na. So ito dapat harbisin na lang yan, sayang para mapakinabangan, no?
Yung katabi naman niya ay walang sakit. Ito, healthy pa. No? Yan, no? Yan. Ayan. Ito yung iba pa ang mga katabi. Yan, no? Malalaki mga kaparmes at kabundok. Yan. Noon. Dati na halos walang kahoy nga. Walang niyog kasi hindi namin niyog. Talagang abaka yung produkto namin nandito. Yan, no? Nagbunga na nga yung isa. Mayroon ng due for harvest na yan. Yan. Okay. Yan. Ayusin natin yung camera para kita yung forma ng abaka, malaki at saka yan. Makita yung bunga, no? Mira, makita natin. Kaparmas, may puso na siya, no? Yan, tanda na yan. At ito sa tabi natin, ang taas na siya. Yan. Ito hindi pa pwede ito harvestin sana, pero malapit na rin, hindi pa nagbunga. Okay, so yan mga kaparmas, madalang na lang yung abaka. Mga bagong tanim na namin ito, dinadapuan pa rin ng sakit. So, mayroon na mga ito, bagong tanim, no? Yan. Ayan. Tanim lang kami ng tanim mga kaparmas at kabundok. Ito, klaro ito, maklaro ito sa camera, may bunga. Maganda yung puno niya, may sucker siya, oh. Maganda yung kasi yung abaka namin dito mga kaparmas sa bundok ay first class talaga ito. Ito yung sa lahat ng abaka na mabigat na siya, malaki ang mga puno, at tinawag namin itong inusa. Ito i-explain ko sa inyo mga kaparmas at kabundok kung bakit siya inusa. Ibig sabihin, inusa, iisa lang yung sucker niya habang siya ay due for harvest na, isa lang yung sucker na sumusunod sa kanya, no? Yan, puso na. Yan. Tingnan nyo mga kaparmas, inusa or nag-iisa na sucker. Ayan, so walang katabing sucker yan. Yung doon sa kabila, sa likuran, hindi naman yun sa kanya, no? Yan. Okay mga kaparmas, sundan nyo ako doon, samahan nyo ako doon sa may sakit na ugpong. Baka kilala nyo itong ugpong na to. Ito ang talagang naubos ang abaka namin dito pagdaan ng kasagsagan niya, palakasan niya noon. Mahigit 20 years nang nakalipas hanggang ngayon. Okay, puntahan natin mga kaparmas at samahan nyo ako. Yan mga kaparmas, nakita nyo na medyo marami yung abaka, no? Pero hindi lang ganyan karami noon. Kahit damo mga kaparmas at kabundok, wala kang makita. Malinis tong ilalim kasi walang damo na tumutubo
dahil sa dami ng abaka. Oh. Ngayon na malalayo na yung abaka at marami ding damo na tumutubo. So pag harvest namin yan ay lilinisan namin. Hindi rin namin linisan ng gaano paglinis kasi ay lumalapit yung lumalapo yung buwan, yung sakit na ugpong. Yan, inugpong yan mga ka-farmers. Oh. At ngayon ay naka-recover ng tag-ulan. Yan. Oh. Yan. So ngayon mga ka-farmers, ulit tayo sa lapit tayo sa may sakit na ugpong para maklaro nyo. Ngayon mga ka-farmers, medyo mabihira siya makita, pero pag linisan mo, mayroon pa rin, no? Okay, tahan natin mga ka-farmers para makita nyo kung anong ugpong. Ayan mga ka-farmers, makita nyo, ito yung sakit na ugpong, yung purma niya sa abaka. So ngayon na hindi na siya gaano malakas, hindi naman nauubos lahat yung isang puno, no, mayroon na namang naiwan. Hindi katulad noon na parang sinusunog yung abaka noon. Yan. Yan. So ngayon napansin ko na mula dito sa baba, kung may tanim pa sa taas, doon umakyat yung na to, yung sakit na ugpong. Tingnan mo mga ka-farmers, iikot ko yung camera, nandito yung isang sakit, dito na naman sa taas. Yan. Yan, kita natin para makita nyo, klaro nyo, no? Ito, napansin nyo isang puno mga ka-farmers, okay pa yung nanay niya, okay na, okay pa yung nanay niya, walang sakit, pero yung sakit niya ay nagkasakit ng ugpong. Yan na, ituto ko yung ugpong. Yan o klaro yata. Yan. Oh. Yan ang purma na may ugpong mga ka-farmers. Pero medyo hindi malakas, no? Kasi ano siya, hindi na lahat. Yung katabi dun sa kabila nandyan man, maganda pa man. Baka mga ilang buwan mahawaan naman yan, no? Tingnan na farmers, maganda yung dyan sa kabila, sa dahon niya. Ito yung nanay na may ugpong, yung for harvest na may bunga na siya, may puso na. Yan. Pero yung sakit niya ay pinugpong na. Sa sunod wala ka nang ma-harvest kasi may sakit na ugpong.